Gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema. Tayo na't magpuri sa Kanya. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. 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 Buksan ang iyong mga mata, gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema, tayo na't magpuri kay Jesus. Buksan ang iyong mga mata, gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema, tayo na't magpuri sa Kanya. Hallelujah, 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 Hallelujah. Sa iyong mga mata, gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema, tayo na't magpuri kay Jesus. Buksan ang iyong mga mata, gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema, tayo na't magpuri sa Kanya. Hallelujah, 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 Hallelujah. Di ka iiwan, di ka pababayaan. Kumapit ka, umawit ka, at magpuri sa Kanya. Buksan ang iyong mga mata, gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema, tayo na't magpuri kay Jesus. Buksan ang iyong mga mata, gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema, tayo na't magpuri sa Kanya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. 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 Sa iyong mga mata, gumising na at magsaya. Kalimutan na ang problema, tayo na't magpuri. Hallelujah, Hallelujah, Saya. Kalimutan na ang problema. Tayo na't magpuri sa Kanya. Good morning, Jesus. Good morning, Jesus. Good morning, Jesus.
Panginoon, sa bagong buhay mo ibinigay. Salamat sa iyo, aking Panginoon. Wala na akong mahihiling, kundi ang ika'y makapiling sa buhay kong ito, aking Panginoon. Kailanman ako'y hindi magbabago, tumanas man ako ng pagsubok sa mundo. Kailanman ako'y hindi magbabago, tumanas man ako ng pagsubok sa mundo. Ang buhay kong ito, aking Panginoon, kailanman hindi magbabago. Salamat sa iyo, aking Panginoon, kailanman hindi Good morning, Jesus! Good morning, hello Jesus. kayo dyan. Thank you, Lord. Thank you, Good morning Lord. po. Good Purihin morning ng sa Diyos. lahat. Sa araw na ito, kami magkakasama uli. May bago akong kasama. Pero bago ko po ipakilala ay yung ating word for the day. Kaya, tingnan muna agad natin. Sige nga, brother. Joshua 10:8. Brother Rick. Para po sa ating memory verse of the week, ito po ay matatagpuan sa Joshua 10:8. Ang sabi po dito, the Lord said to Joshua, "Do not be afraid of them. I have given them into your hand. Not one of them will be able to withstand you." Praise the Joshua Lord. 10:8. Joshua 10:8. Tayo po'y manalangin, mga kapatid. O aming Diyos na dakila, maraming salamat sa isa namang araw na ipinagkaloob mo sa amin at pagkakataon na binigay mo sa amin tatlo upang maging bahagi ng pagpapalang ito ng pagpapahayag na iyong kalooban. Kami po nagpapasalamat mula kaninang gabi hanggang sa ngayon. Alam po namin kay kasama namin at kami po ay makikinig sa bawat sasabihin mo. Gayun din po, Lord, naway maging kalugod-lugod sa iyo ang bawat salitang marinig mo sa amin, lalo na po ang aming laman ng aming puso't isipan. At gayon din po sa lahat ng nanonood, nakikinig sa buong dako ng mundo, buong dako ng Pilipinas. Alam ko po na hanga din nila na ang bawat marinig, ang bawat kalaban mo ay maganap sa kanila. Maraming salamat po ang lahat ng ito, all for your glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, nakita natin, nabasan natin yung memory verse for the week, ano? So, ano ba sunod dito? Brother Mar, ay, kasama ko po dito ang aking mga kasama, mga worker natin sa probinsya ng Batangas, ang lalawigan ng Magigiting. At ito po ang dalawang magigiting nating worker. Kasama ko po, familiar na kayo kay Brother Rick.
At ito naman ang aking sinamang bago, ang ating brother Mario Encarnacion. Mula din naman sa Batangas, taga Padre Garcia in particular. At pamaya po ay, pamaya ko na sila pababatiin. Pero Brother Mark, bumati ka na rin nga. At meron 2 question dito palagi na sinasagot. Ano? Sige nga, Brother Mark, bati ka muna. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid, Kompi family. Good morning po sa ating lahat. Amen, amen. Sige nga. Meron ba tayong at nang basahin yung 2 question natin for today? Brother Mark, take the opportunity. Sige po. Ayon sa ating binasa, ano ang bagong pangalan na ibinigay sa Jerusalem? Yung buo ng question. Pangalawa, sa book of Isaiah, instead of your shame, you shall have. Yun ang pangalawa. Ayun. So, ang una, ayon sa ating binasa, anong bagong pangalan ay binigay sa Jerusalem? At ang pangalawang tanong, sa book of Isaiah, instead of your shame, you shall have blank. Okay, so titingnan natin. Nako, marami namang mananalo rito. Nakakatuwa naman ang ating kapatid. Hindi natin pakahabaan pa, no? Atin nang puntahan agad yung ating lesson for today. So, ang ating lesson for today actually ay nakapokus doon sa Joshua 13. At bagamat ito sa Joshua 13, nais din natin balikan muna rin yung 11 and 12 ng pahapyaw dahil may epekto rin ito sa ating pag-aaral ngayon. So, without further ado, yan yung basahin ko, yung sa Joshua 13, tapos ibabalikan ko kayo sa pagkatapos nito. Ano? So, doon sa Joshua 13, basahin ko muna yung 1 to 7, pero mga kapatid, lagi ang paanyaya ay basahin natin yung buong Joshua 13, verses 1 to 13. So, ito na po siya. Mula sa 1 hanggang 7, ang sabi dito ay ganito. Matandang-matanda na noon si Josue, sinabi sa kanya ni Yahweh, matandang-matanda ka na, ngunit malaki pang bahagi ng lupang ito ang kailangan pang sakupin. Ito ang mga hindi pa ninyo nasasakop, ang lupain ng mga Palesteo at mga lupain ng mga Jesureo, buhat sa batis ng Sihor, sa tabing silangan ng Ehipto, hanggang sa Ekron, ay tinuturing na lupain din ng mga Kanineo kahit ito'y sakop na ng mga haring Pilisteo na nakatira sa Gaza. Sa Asdod, sa Eskelon, sa Gat, at sa Ekron, ang lupain ng mga Abeyo, sa Dakong Simog, at ang lupain ng mga Kanineo, buhat sa Mehara, na tinitirhan ng mga taga-Sidon, hanggang sa Apek, sa may hangganan ng mga Amoreyo, ang lupain ng mga Jebelita, at ang buong silangan ng Libanon, buhat sa Baal-Gaad, sa paanan ng bundok Hermon, hanggang sa pagpasok ng Hamat. Kasama rin dito ang lupain ng mga taga-Sidon na naninirahan sa kaburulan ng Libanon, hanggang sa Mesopot-Mayim. Pagdating ninyo roon, palagayasin kong lahat ang mga nanirahan doon. Hatiin mo sa mga Israelita ang mga lupaing ito ayon sa sinasabi ko sa iyo. Ipamahagin mo ngayon ang lupaing ito sa 9 na lipi at sa kalahati ng lipi ni Manises. Thank you, Lord. Ay, hallelujah. Medyo, sige nga, pero bago ang lahat, meron kasi nagpapabati, Brother Mar. Sige po, Opo. Ngayon ay nagta-travel na ang ating mga kapatiran para doon sa anniversary sa Baguio. At happy anniversary sa mga taga Baguio kapatiran. Most especially kina Pastor Alex at ang lahat niyang kasama at yung mga taga San Pablo. Basahin mo nga ito, Brother Mar. Maraming pasalubong ito pag binasa. Po. Sige po, basahin natin yan. Sino ba itong mga kanina pang sabi, ulitin daw kanilang pangalan? Brother Mar, sino ba sila? Sige po, ito po yung mga nariyan papunta sa Baguio. Si Sally, Sister Liway, Sister Lisa, Sister Liway again, Oo. Sister Lenny, Sister Ami, Sister Doris, Sister Flor, Sister Iya, Sister Opie, and Armina. Armina. Thank you, Lord. So, narinig po ninyo mga kapatid at si Sister Liway ay 2 beses na naulit. So, 2 pasalubong siguro ito. Ano, di ba? Sa palagay natin. Sigurado po Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. So, purihin ang ating Panginoon. Lord, na medyo po napasinsay kami doon sa
Bagay na nakakatuwa naman sapagkat alam po namin na sila'y sinasamahan mo. You will preserve them as they come and go from this forward. Sa ano po yata yan? Awit 121, 7-8. At kasama kanila. Kaya sila'y ligtas na, magiging matagumpay. All for your glory. Masaya at ligtas. In Jesus' name. Yan po ang ating panalangin. So, dumako na tayo sa ating pag-aaral. Ano po mga kapatid? Ito nga daw pong book of Joshua, alam naman nating lahat, ay nahahati sa 2, 3, 4. So, 4 na ang ating gagamitin. Ang sabi po doon, ang unang bahagi dito, yung they claim the land, sa chapters 1-5. Pagkatapos, they conquer the land, sa 6-12. Then, they divide the land, 13-22. And then, the last one, 23-24. Ito yung serve in the land. So itong Joshua chapter 13 begins with the third section. Ito yung divide the land. At ang konteksto nito ay very significant, lalo na po yung verse 1, sapagkat ito ang kumbaga sa dividing point. From conquering, dito nagsimula yung dividing. Bago po tayo magpatuloy-tuloy doon sa 13, napakahalaga na muli nating balikan, glimpse of the 2 chapters before this, Brother Rick. Maganda na pagkakasabi ni Sister Ria kahapon, bagamat hindi ganun kahaba, pero yun ang buod. At marapat din naman na isa pang pahapyaw kasi doon tayo kukuha ngayon ng basihan para sa ating Joshua 13. So sa pagkakataong ito, kasi po, katawa nga ho kami. Siya binibilang ho namin kung ano ang aming pag-aaralan mula pa noong kabilang linggo. Sabi ko sa dalawa kong kasama, nakakatsak ako na tayo sa 11 at saka 12. Kaya kami aral. Opo, yun. Kaya lamang ay wala namang nasayang, ang ganda nga. No? So ito na po kami. Brother Rick, pakibigyan mo nga kami ng insights mo doon sa 11, sa Joshua 11. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Papuri, pasasalamat sa ating Panginoon. Balikan ko lamang po itong chapter 11 sapagkat ito po ang bahagi ng pagtatapos ng conquering stage ng mga Israelita. At dito po sa chapter 11 ay basahin ko po yung talata na parang dito po umikot itong buong chapter 11. Sabi po dito sa verse 6, ngunit sinabi ni Yahweh kay Josue, huwag kang matakot sa kanila. Asahan mo, bukas sa ganito ring oras, ay lilipulin ko silang lahat, alang-alang sa Israel. Ito pong chapter 11, simula po sa verse 1 hanggang 5, ay makikita po natin dito yung pong pagsasanib puwersa ng mga northern kings ng Kanaan laban sa Israel. Sapagkat nung mabalitaan po ni Jabin, ang hari ng Hazor, na natalo na ni Josue ang southern kings ng Kanaan, ay siya naman po ay nagpaabot ng pasabi sa mga karatig lungsod at sa mga kapwa-hari. Actually po, kung bibilangin ang sinabihan niya, ay halos 12 hari. At sila'y nagkaisa na magsanib puwersa laban sa Israel. Sabi po doon ay nakabuo sila ng isang napakalaking hukbo. 100,000 ang bilang. Bukod pa, doon sa napakarami ding mga kabayo na pandigma at mga karwaheng pandigma. Kaya po itong laking ito ng mga puwersa na susugod lalaban sa bayang Israel, ito po ay nagdulot ng takot kay Josue. Kaya nga po doon sa verse 6, ay siya ay muling pinalakas ni Lord ang loob sapagkat bilang matapat na lingkod ng Diyos ay alam ni Yahweh
kung ano ang nararamdaman ng kanyang lingkod. Kaya po, para harapin ang ganitong kalaking hukbo, ay kailangan ni Josue ng panibagong katiyakan, fresh assurance from the Lord. Kaya nga po ang sabi niya dito, huwag kang matakot. Katunayan, na kahit lingkod ng Diyos ay nakakadama rin ng takot, lalo pat nahaharap sa ganyong kalaking hukbo. At ibinigay ni Lord ang kasiguraduhan sa pagsasabing, huwag kang matakot sa kanila. Asahan mo, bukas, sa ganito ring oras, lilipulin ko silang lahat para sa Israel. So, dito po ay nagpanibagong sigla, nagpanibagong tapang si Josue bilang lingkod ng Diyos. At sa mga sumunod pong talata, sa verse 7 to 9, ay doon po ay ipinakita ang pag-atake ni Josue dito po sa mga northern armies. At sabi nga doon, ay wala silang itinirang buhay bilang pagsunod sa kautusan ni Yahweh. Doon po sa pagbibigay ng lakas ng loob ni Yahweh kay Josue, ay patuloy pa rin po siyang nagbibigay ng mga instruksyon. Kung saan po ay sinabi niya na lagutan ng litid ang mga kabayo at sunugin ang mga karwahing pandigma. Noong pong malupig nila, itong hukbong, malaking hukbo, ay tinupad nila yung bilin ng Diyos na lagutan ng litid ang mga kabayo. Kung tutuusin po, ito ay napakalaking dagdag puwersa para sa kanila, sa kanilang ginagawang pananakop doon sa mga lupain na nakalaan ng Diyos para sa kanila. Malaking bagay po, malaking dagdag na puwersa ang mga kabayong ito at itong mga karwahing pandigma. Pero bilang pagsunod sa Diyos at pagpapakita ng lubos na pagtitiwala, alam nilang ang tagumpay ay laging sa Diyos nagmumula, sinunod po nila ang bilin. Nilagutan ng litid ang mga kabayo at sinunog ang mga karwahing pandigma. Tapos po doon sa verse 10 to 15, ipinakita po doon ang pagkalupig nila kay Hazor. Ito po kasi ang parang namiminuno. Siya po ang may idea ng pagsasanib puwersa nilang lahat para talunin ang bayang Israel. At yung pong Hazor, ang nagsisilbi pong kabisera nitong mga northern kingdoms na ito. At ipinakita rin po doon na matapos na napatayin si Jabin, ang hari ng Hazor, ay nilupig din po ang mga natitira pang hari na kaanib doon sa alyansa ngayon. So, ang katagumpayan po doon sa parting iyon ng Kanaan ay nakamtan ng mga Israelita. Tapos po ipinakita rin doon sa verse 21 and 22, ito naman po yung tungkol doon sa mga Anaseo. Ito po yung lahi ng mga higante. At sinabi po doon, sa isa kong nabasa, na ang mga lahing ito ay napakamapanganib sapagkat sila'y mararahas. At delikadong iwanan, kaya po siguro malamang na ito ay nilupig din ni Josue. Ang sabi nga po doon ay walang natirang Anaseo sa lupain ng Israel. Sa Gaza, sa Gat, at sa Asdod lamang may natirang ilan. At siguro po ito ang pinagmulan ni Goliath, ang higanteng ipinagmamalaki ng mga Pilisteo. Na siya namang tinalo ni Haring David nung siya'y pastol pa lamang. Sinasabi po dito na ang lubos na tagumpay
ay nakamtan. Sa parting iyon ng Kanaan, Northern Kingdoms ay talaga pong nalupig lahat ni Josue. At ang sabi nga po doon ay naghari ang kapayapaan sa lupaing iyon. Ang atin pong makikita dito ay kapag ka ikaw ay matapat na sumusunod sa Diyos, ay lahat ng pagkalinga ay makakamtan mo mula sa Diyos. Walang masasayang. Lalo pat sa panahong ito ng pananakop, walang inaasahan. Hindi ang sarili nilang lakas o sabi nga yung karwahing pandigma, hindi nila binigyang halaga. Ang binigyan din nila dito ay ang pagpapahalaga at pagsunod doon sa Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Kaya po lahat ng iniutos ni Yahweh kay Moises na isinakatuparan naman ni Josue ay nagtamo po ng katagumpayan. At ang dulo nga po nito ay ang mga lupaing yon ay pinaghati-hati sa bawat lipi ng Israel at pinaghati-hatian naman ang lahat ng bumubuo sa bawat lipi. So, katagumpayan po ang nakamtan dito. At ang sabi nga dito, naghari ang kapayapaan sa lupaing iyon. So wala pong nasasayang sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. Salamat po sa Amen. Diyos at Amen. purihin Amen. ang ating Panginoon. Kamangha-mangha din naman itong mga kwentong ito, no? Kung tutuusin, dapat takot na sila sa kanilang mga nabalitaan tungkol sa mga Israelita, yung pagtawid sa Ilog Jordan, yung pagkawasak ng pader ng Jericho hanggang sa masakop nila ito. Siguro ang nagbigay sa mga ito ng lakas ay yung pagkatalo ng Israelita sa Hai, doon sa round 1. Para ba siguro nakita ng mga ito na, teka, tayo sasakupin ng mga yan may kahinaan pala mga yan. Tingnan nyo sa Hai, tinalo sila. So, matatalo din natin sila. Siguro nabigay ng inspiration sa kanila, no? Pero si Lord ang naglagay ng lahat ng bagay na ito at ito'y magaganap upang yung kanyang pangako na ang lupang Kanaan ay para sa Israelita. Ano? So, yun ang chapter 11. Brother Mar, ano naman ang nakita mo doon sa chapter 12? Bumati ka muna. Saan ka ba naka-assign ngayon? Ano bang iyong nasasakupang tribo? Ayan, magandang umaga po muli mga kapatid. So yan, salamat po. Isa pong malaking pagpapala para po sa akin na makasama nyo sa araw na to. So yun po, katulad po ng sinabi ng ating pastor, ako po ay na-assign doon po sa amin sa lugar namin sa Batangas. Ang hawak ko po ay ang Katandala. Bali, 3 po ang prayer meeting natin doon. Yung pong Bisete, saka Katandala at Peri. And then dito po sa Lipa, yung pong ibang mga kapatira natin ay nagpa-open na rin po. Ano na po ng face-to-face prayer meeting. Kahapon po ako ay nasa Maligaya. And then wala ho yung pulo. Nagdiretso po ako ng Nubista. Ito po isang subdivision. Andun po yung ating mga kapatid si Sister Mercy Lalog. And then meron po tayong kapatid doon na taga San Juan. Sister Merced Capis. So yun po. At tuwan-tuwa sila sapagkat sa wakas daw may prayer meeting na. So, ibig sabihin, ganun po ang pananabik nila sa prayer meeting. Tag-ani na uli sa Batangas. Opo. Yung bang Rosario, yung San Miguel na banggit mo? Padre Ayun Garcia? po, kasama rin po ang San Miguel. San Miguel. Marami din doon. Ano, Opo. Sige. Ano bang chapter 12 sa iyo? Ang chapter 12 po para sa akin, nabanggit ni Brother Rick na sa pagsunod, talagang makikita mo kung paano ka hindi pababayaan ng Diyos. So dito naman po sa akin sa 12, babasahin ko lang po itong verse 7. Ito po nasasaad. Ang sa pamumuno ni Josue, nalupig ng mga Israelita ang mga hari sa kanluran ng Ilog Jordan, buwat sa Baal-Gaad, sa kapatagan ng Lebano hanggang sa Halak. Sa panahong iyon, sa panahon ng bundok ng Seir, ang kanilang mga lupai pinaghati-hati ni Josue sa mga lipi ng Israel upang maging pag-aari ng mga ito habang panahon. Amen.
So nakita ko po rito mga kapatid, dahil nga po sa tagumpay na nakamit ng mga Israelita, sa pagsunod sa Diyos, lagi hong may reward. Laging may reward kapag tayo po'y sumunod sa Diyos. At yun ho, unang-una, nakita ko ho dyan, na reward, yung pong success na tinatawag. E ano ho ba yung success? Tagumpay. Ang sabi nga po ng Zechariah 4:6, ang tagumpay hindi makukuha sa pamagitan ng lakas o kapangyarihan lamang, kundi sa tulong at kapangyarihan ng Diyos. So kaya po nagtagumpay sila dahil na doon yung tulong ng ating Panginoon. So sa ating buhay po ngayon, kung wala ang tulong ng Diyos, sa mga nangyayari at nagaganap sa ating paligid, paano po natin mapapagtagumpay ng lahat ng ito? Amen. But salamat po, palaging nandyan po ang tulong ng ating Panginoon. Sabi nga po, hindi na tayo iiwanan. Kaya nga po, yung reward, ang pangalawa ay blessings. Yung pong blessings, kasi sabi ho dyan, sa verse 7 pa rin, hinati-hati ni Jose sa mga lipi ni Israel upang maging pagmamay-ari ng mga ito habang panahon. So, ibig sabihin po, sa pagsunod natin kay Lord, hindi lang tagumpay, kundi blessing ang ating makakamtan. At ang sabi nga ho dyan, ang promise ng Diyos ay i-bless ang lahat dun sa mga sumusunod talaga sa Kanya. Sumusunod sa Deuteronomy 28. Kaya napakaganda ho nang tayo ay palaging sumunod sa Diyos upang ang tagumpay at pagpapala ay patuloy na ipagkaloob sa atin ng Diyos. So, doon lang po ako. Ay, thank you, Lord. Salamat sa Diyos. So, kung mapansin natin mga kapatid, nakumpleto na halos ang digmaan. Yung malalaking bansa, yung sa north, sa south, and then sa central, sa 11 and 12 ay sinasabi rito na tapos na halos ang labanan. Siguro yung maliliit na lamang na natitira sa pasulok-sulok na ganyan. So ito ang reason kung bakit nagkameron na ng shifting. So sa 11 and 12, yung conquering ay nakumpleto na. Nagpunta na tayo dun sa dividing the land. So dalawa ang reason kung bakit ito ay dumating na sa puntos ng adventure ng mga Israelita. Ito na nga yung na-neutralize na ang enemies. So, ang confident na mga Israelita ay ganun na lamang at yung peace in the land ay naroon na. Pero meron pang isang reason kung bakit ito ay magaganap na yung paghati-hati. Dahil nga, yung person assigned, yung dating warrior, ay ginawa ng administrator ng ating Panginoon. Walang iba yan kundi si Joshua. Meron lang ang hindi naman problema. This is a situation na nagaganap sa lahat. Matanda na si Joshua. Gaya ng sinasabi doon sa verse 1 ng chapter 13. Kaya nga ang ating pamagat sa ating pag-aaral na ito, nako, ang dami ko nakuha dito. At kanina nga, bago nagsimula ang lesson, nagtatanong na ako sa mga ito eh. Ano bang magandang pamagat kapag ang bida ay matanda na? May nagsuggest dito na si Pastor Fred at saka si Pastor JB. Ayun ba yung magandang pamagat? Nagpapatawa lang po at itong dalawa kong kasama rito ay medyo ninenervyos pa ng kaunti. So among the many titles na nakuha po natin, pili na kayo. Sabi dito ay ang isang priority title ko yung Ways to Victorious Living Even at Old Age. Ito namang isa, nakuha ko sa mga taga-East nung ako ay naka-assign doon. Ang sabi sa natin kapatid doon, Pastor, ako ay tired na but not retired. Tired but not retired. So sa service sa ating Panginoon, wala talaga ba itong retirement hanggat may hininga. So, yun po ang ating pag-aaral. Ito po, hango o ilan sa mga pagtuturo ni Pastor Paul D. Bucknell at saka yung Key Campbell. At yun dito sa atin sa Kumpi. Mas marami po sa Kumpi mga personal nating experience and insight. So, ito na nga po tayo. Kung ating pong susuriin ng todo ang chapter 13 na ito, makikita po natin yung sekreto ni Joshua kung bakit hanggang sa katandaan niya ay naroon pa rin ang kanyang success. Ito po yung katunayan, ang success na ito ay nakita doon sa pagsunod ng mga Israelita sa kanya. Fast forward doon sa Joshua 24 verse 31, ang sabi doon ay ganito, Naglingkod kay Yahweh ang sambayan ng Israel habang nabubuhay si Josue. Kahit wala na siya, nanatili pa rin silang tapat kay Yahweh habang nabubuhay ang mga pinunong nakasaksi sa lahat ng mga ginawa ni Yahweh para sa Israel.
So yan ang Joshua 24:31. Dulo na po yan, pero pinakikita lamang dito na talagang naging matagumpay, victorious ang buhay ni Josue bilang tagapamuno ng mga Israel. Yung pong work of Joshua went even though he was not physically there, at least for one more generation. Sa Book of Judges, makita po niyo doon ang kabaliktaran nito. Kumbaga sa ano ay nagkameron ng gulo, walang vision na sinundan, kaya ang laganap noon ang kabiguan. Yung succeeding period in Israel's history was not to be emulated. Hindi napakagandang ulit-ulitin pa sapagkat may kabiguan nung nawala na ang mga namiminuno na katulad ni Josue. So, yung puntahan na natin, ano ba yung mga katangian ni Josue na bigay naman sa kanya ni Lord upang ang kanyang buhay ay maging victorious ang lahat ng ito, no? Pero a little bit mahaba-haba ito. Siguro gusto mo bang batiin muna natin may birthday? Pamyana, no, brother. Itutuloy ko na ito kasi maganda itong aking nakitang ito eh. Ito po, pakinggan niyo mga kapatid ha. Sabi ni Paul J. Bucknell, yun daw pong true success depends on not only how well we have carried out our own specific duties, but also on how we have inspired, encouraged, and equipped others to join in doing God's kingdom work. Each man is responsible to be part of God's work. We are called to be involved. So hindi lamang ito yung katagumpayan mo, kundi dapat kung ano ang nagawa mo sa iyong kapwa, sa iyong nasasakupan, upang sila man ay maging matagumpay at maging bahagi ng ipinagagawa ng ating Panginoon. Sa madalit salita ay, the Lord is not only concerned about our great experiences with Him and the way He used us in our lives. He has an equal concern on how our lives are used to lead others to have the same vision and live out His righteous ways. We are only half successful, sabi sa libro aking nabasa, if we gain the vision of what God wants for us and attempt to live it out. But we are wholly successful when we have rightly trained those in succession to us to possess the same grand vision of God and His plans and equip them to do likewise. Yun ang ating sinasabi. So meron po ako nakitang 4 na critical na victorious way of living kahit pa sa ating pagtanda. Just like Joshua. Dito po sa ating pag-aaral ay iikot ito sa 4 na bagay. Ang una, dapat ang isang leader ay mayroong God's vision. Dapat malinaw sa atin ang vision ng ating Panginoon. The big picture. Parang it's a puzzle but it is a complete picture of what the Lord wants us to be. Ang pangalawa, a great leader must be always on top of every situation. Dapat alam niya lahat ng mga pangangailangan. Alam niya ang needs to fulfill God's vision. At ang pangatlo, meron siyang absolute trust in God. Yung sinasabi natin na obedience and faithfulness. And he keeps his faith burning. Ito yung sa Joshua 13 verse 6. At ang pang-apat, he execute God's will to the letter. Ito kasing Joshua na ito, sa kabuuan, mula nga sa 13 hanggang sa 24, actually, ito yung will of the Lord. Ito yung huling testamento ng ating Panginoon na dapat ipas sa katuparan. At ito po yung nagawa ni Joshua to the letter. He entrusted inheritance to the people. In other words, he distributed the land and of course, the responsibility attached to it. Yan po ang coverage dun sa Joshua 13, 7 to 13. So, tingnan po natin itong isa-isa, mga kapatid, at ating pong makita kung ito po ay nagaganap din sa atin. Ang una sa lahat nga ay yung he has God's vision and not keeping it himself, but he passed it on to his people. May vision ka ng ating Panginoon, alam mo kung anong pinagagawa niya, pero ito hindi mo dapat nasasarilinin. Dapat ito'y open book sa lahat mong nasasakupan sa iyong mga pinagkakatiwalaan. Ulitin lang natin sa Joshua 13 verse 1. Now Joshua was old and advanced in years when the Lord said to him, You are old and advanced in years, and very much of the land remains to be possessed. So, yun ang picture. Tapos na pero hindi pa tapos.
sapagkat meron pang natitirang spotted areas. Kinakailangan yan ay ma-root out natin upang makumpleto ang kapayapaan sa Kanaan. The truly successful man recognizes the importance of passing on the vision of what God wants done. Kung anong gusto ng Diyos na ipatapos gawin. Yung big picture nga, the whole of Canaan, the promised land, it is a promise to Abraham. Dapat ito maganap, dapat ito ay mapabalik kung kaniyo ito dapat ang dating may-ari. Joshua was leaving the earth. So, ipalis na. Matanda na nga. And he was, siguro sabi ng iba, 85, 100 years old. 100 years old ang mas marami nagsabi nung ito'y nagaganap na. Kasi ilang taon ba si Joshua nabuhay sa mundong ito? May naalala ba kayo? Kung ilang taon? Si Moses, alam natin na 140, 120, ano? 40 sa palasyo, 40 sa pag-aalaga ng mga hayop, and then 40 sa wilderness, 120. Pero si Joshua, ilang taon ba siya nabuhay, Brother Mar? Naalala mo ba? Kung ilan taon, Brother Rick, naalala mo ba? Wala po akong idea. Wala kang idea. Naku, alam ba nyo na si Joshua, katulad ni Moses, kung noon ay may 100,000 ng premyo sa makakahit ng century mark, nakuha rin niya. Accordingly, 110. Yun ang naging haba ng buhay niya. At nung pinag-uusapan ng mga bagay na ito, sabi ng ibang manunulat, sa more or less mga 100 years old na. Talaga matanda na, kahit pa noon, kahit pa ngayon. Ano? But God did not stop talking to him. Kahit pa ganon, ang pagtitiwala ng Diyos sa kanya ay naroon pa rin. Kahit pa sa old age na naroon pa rin. Kaya nga ang sabi ay, it is obvious. Hindi niya kayang tapusin yung labanang yon kasi nasa kanyang edad. Because of old age, he needs to delegate. Just like Jethro, as to Moses, he is no longer a warrior, but this time he is an administrator. Yon ang Joshua sa ating pinag-aaralan ngayon. Ulitin lang natin sa English. Now Joshua was old and advanced in years, and the Lord said to him, "You are old and advanced in years." Ikaw ba, Brother Rick, pag pinagsabihan na, ang tanda-tanda mo na, Brother Rick, sa buhok mong yan, ano bang feeling mo? Buhok lang ang matanda. Ganun. Opo. Thank you, Lord. Medyo nakakatawang pag-usapan ito, ano? At, Pastor Fred, pasensya ka na. Kasala ka na naman sa ating lesson na ito. Para kung pakikinggan mo ito na hindi lesson sa spiritual, ay mapapansin mo na, kaming dalawa ni Brother Fred na naman na tinutukoy dito, It's okay naman kasi ang ating Panginoon, He loves humor also. Sabi nga, kalabaw lamang ang tumatanda, Brother Man. Niniwala ka ba doon? Kalabaw lang ang tumatanda. Yan po ang sabi. Yan ang sabi. May nakikita ba kayong kalabaw na buhay pa hanggang ngayon? Meron. Marami pa po. Meron pa rin. So may pag-asa pa tayo, no? Amen, amen. Thank you, Lord. Itong phrase na ito, the old and advanced in years, is repeated because it is upon this realization and revelation. So ang realization is, ang reality, matanda ka na. Pero may revelation, ibibigay sa iyo. Kasi ang Diyos walang sinasayang sa anumang edad ng tao basta sumusunod sa Kanya. So, ito nga isang reason kung bakit nag-shift na, conquering to dividing. Kasi yung kanyang trusted leader, si Joshua, ay matanda na. Kung will take sometimes more, baka wala na, ay wala pang naka-assign kung sino ang susunod sa kanya. Yun ang reason ito. Hindi nagsasayang ng salita ang Diyos. He doesn't waste any words. Anything that is written on the Bible ay napakahalaga niyan. Kahit pa mga salitang ito, ikay matanda na. Napakahalaga ng mga bagay na ito. So, ito nga ang purpose for that reality, revelation, and realization. And in this we learn that God has a purpose for every reality. And God has purpose even for Joshua's old age. Praise the Lord. Tingnan po natin mga kapatid, na para bagang kung titingnan mo, para bang discouraging din ito pagka sinabi na ikaw ay matanda na. Ikaw ba na-discourage, Pastor, pagka ikaw ay sinasabing matanda ka na? Nakaka-discourage din naman yan, no? Sino ba dito sa ating audience? Ang hirap po talagang para sa ganitong karaming audience ang magsalita.
Hinahanap ninyo kung sino nyo patatamaan o mga salitang yun. Walang matanda rito. O, Sister Ched po yun, ho? Walang matanda. Ba't nga ba tayo natukoy doon sa matanda samantalang, oo, nasa number lang naman yan. Hindi naman yan, depende yan sa puso at isipan natin, di ba? Oo, young at heart. Sister Ched, ano nga ba ang tunay na score? Still at heart? God bless you. Nag-trending yun Di ba? Yung mag-aasawa pa nga. Hallelujah. Ay, Lord, sorry po. So, yes. Ito lang. Alam nito, no? But, ito yung alam ng Diyos na talagang matanda na si Josue. Yung pagkakasabi niya, matandang-matanda ka na. So, na-recognize niya ang sitwasyon at ang reality ay ganon. Alam ng Diyos na matandang-matanda na si Josue. But still, parang sinasabi nga niya rito, lalo kitang kailangan. Walang retirement sa akin. Go. Hindi ka na sa field work, hindi ka na sa gera. Ikaw na ngayon ay office work. Something like that. Administrator from being a warrior and then a conqueror. Higit mong alam ito dahil nakita mo lahat ng lugal at nanguna ka sa pagkakasakop nito. So, sino pa ba ang pagkakatiwalaan sa paghati-hati? Kundi yung tao na mismong nandoon, nakita niya ang lugar, ang bulubundukin, kung ano pa maraming sakupin doon, anong nature doon. So, yung landscape, alam niya yon. Kaya ito na siya. So, siguro, meron siyang mapa na nakalagay sa harapan habang nagsasalita ang Panginoon. At sabi ni Lord, sige, hatiin mo sa 10, siyam plus 1/2. Ito ang ating gagawin yan. At ang nakakatuwa nito, ano ba ang forward? Ano bang ginawa nilang pagpipili? Si Joshua ba ang nag-assign? Brother Mar, o ikaw, Benjamin, ito ang sa iyo. O God, ito ang sa iyo. Siya ba ang nag-assign noon? Ano ba ang nakita niyo sa ating mga napag-aralan na? Si Lord pa rin, ano? Oo. Lahat naman po ng kanilang mga ginagawang desisyon, pati ang paghati-hati ay ayon sa instruction ni Lord. Oo. Nag-draw lots dito, brother, Nag-raffle. Hindi nag-assign ang tao. Talagang mula sa simula hanggang sa ma-divide na, ang pag-assign ay sa kamay ng Diyos din dumaan. Hindi ito assign ng tao. Walang favorite ditong ruleta. Talagang ito ay itinuro ng Diyos kung sino. So Joshua was a great leader, not only because he heard God's voice, but because he did what the Lord wanted. Joshua needed help in balancing out this ministry so that it would persist. Kailangan niya ang suporta ng mga grupo, most especially yung mga magtutuloy, mga ngasiwa ng pamamahala. Dito nabigo si Solomon. Si Haring Solomon, brother, napakatalino and everything ay nasa kanya na. Itong subject matter na ito tungkol sa succession in the throne ay kumbaga saan ay parang totally inignore niya. Ano kaya ang dahilan doon, Brother Rick, at na hindi ito napag-ukulan ng pansin ng isang matalinong tao katulad ni Solomon na siyang ginawa ngayon ni Joshua ayon sa utos pa rin ng ating Panginoon? Kasi nga siguro, sobrang talino, no? Parang wala siyang makita na qualified, no? O parang wala siyang makita na qualified doon, kaya napunta na lamang ang kanyang isipan doon sa pagpapalago pa rin ng kanyang kayamanan at yung pansarili niya na mga pangangailangan. Ano ba ang pinakamalaki sa palagay niyong pagkakamali ni Solomon, Brother Mar, sa ating mga napag-aralan na? Para pong nanghawak sa sarili niyang alam Sa sarili niyang alam. At ano ang nakita nating ebidensya na talagang itong batang ito ay inabuso ang gift sa kanya ni Lord? Na-impluensyahan po siya ng karamihan sa kanyang mga asawa. Yun. Na hindi Yung, Israelita. Oo. Napakarami na naging asawa niya. At nako, praise the Lord. Humigit kumulang 700 yung legally na asawa niya. At may concubine pa, 300. 1,000. 1,000, mga kapatid. Ang isa pang matindi roon, ayon sa ating mga napag-aralan tungkol dito, halos bawat isa sa kanyang mga naging asawa, may dalang Diyos na kanila. At dahil doon, siyempre, kalimitan talaga,
ang mga asawang lalaki, talagang, in most cases, mapagbigyan lahat yung mga asawang yan. Yan po. Oo, at ang naging dahilan dito, kumbaga sana'y napakaganda ng kanyang ipinatayong templo ng ating Panginoon. Pero yun ay nag-iisa. Ewan ko kung anong hitsura nito. Tapos sa paligid, daan ng mga templo ng iba't ibang Diyos, dahil yun ang siguro request ng mga asawa, napakalaking kasalanan, ano? Nagbungan nito ng maraming anak. At dahil sa daming anak na yan, hindi rin nagkameron siya ng control. At sa kadmakatwid, dalawang anak niya naging sanhi upang mahati ang dapat ay sulido na bansang Israel. No? Pero that's another lesson to be learned. So that's number one. Upang maging matagumpay ka, hanggang sa iyong pagtanda, dapat ang vision of the Lord ay nasa sa iyo. Meron kang vision. Ang pangalawa, you must always be top of the situation. Always be on the top of the situation. Alam mo kung anong sitwasyon, anong pangangailangan. At yan ay kinuha rin ni Joshua sa mga narinig niya sa ating Panginoon. Brother Rick, pakibasa nito Joshua 13, 2-5. Ito yung mga ibig pang ipagawa ng ating Panginoon eh. Yan. Joshua 13, verses 2-5. Ito ang mga hindi pa ninyo nasasakop, ang lupain ng mga Pilisteo at ang lupain ng mga Gesureo, buhat sa batis ng Sihor, sa tabing silangan ng Ehipto, hanggang sa Ekron, ay itinuturing na lupain din ng mga Kananeo, kahit ito'y sakop ng mga haring Pilisteo na nakatira sa Gaza, sa Asdod, sa Askelon, sa Gat at sa Ekron, ang lupain ng mga Abeyo sa dakong timog, at ang lupain ng mga Kananeo buhat sa Mehara na tinitirhan ng mga taga-Sidon hanggang sa Apek sa may hangganan ng mga Amoreo, ang lupain ng mga Gebalita at ang buong silangan ng Lebanon buhat sa Baal-Gad sa paanan ng bundok ng Hermon hanggang sa pagpasok ng Hamat. Thank you, Lord. Ito yung kailangan pang gawin. At hindi ito malalaman ni Joshua kung wala siyang ganong kalalim na relasyon sa ating Panginoon. At ito yung nilahad ng Panginoon sa Kanya. Yon ang sitwasyon. At bawat pagkakataon, ito ay nakukuha niya sa Kanyang pakikipag-ugnay sa ating Panginoon. So, kung mapapansin nga natin, when we look back at Joshua chapter 12, yung inyong pinag-aralan, nakita natin yung summary of what was done under Moses and Joshua's leadership. Under Moses, yung the east side of Jordan. But under Joshua, halos lahat, yung west at saka yung central, ay ibinigay sa kanya ng ating Panginoon. So, this is really something like, talagang military triumph ito, victory. But this will not happen kung wala yung patnubay ng ating Panginoon. Very chronologically ang approach and very geographical. Hindi tira sa kaliwa, tira sa kanan. Talagang north muna, tapos west muna, east muna, tapos let's go central. Talagang pinapanghinaan nila. Hindi pwedeng magkaugnay-ugnay sila. This is a phenomenal record, especially considering that very few Israelites lost life in this process. Kamangha-manghaan nangyari. Kaya lamang, may sinasabi din dito ang ating Panginoon, never rest on one's laurel. Ano pang ibig sabihin noon? Sige, pinagtagumpayan yan, pero hanggang dyan lamang yan. Dahil una sa lahat, hindi naman sa inyo yung tagumpay. Hindi naman sa inyo yung gera, lahat ng yan ay sa Diyos. Kaya nga, huwag tayo maging complacent, huwag tayo maging tamad. Kasi yung pag sinabi pa lang, rest on one's laurel, you rest on your laurel, you're happy with the previous successes but not doing much to continue succeeding. Parang nakontento ka na, ayaw mo na, napabayaan mo na. Laziness and complacency ang maging resulta niyan. So the Lord, however, wanted to be sure that Joshua rightly passed on the vision and the need. Only by knowing the overall purpose can we rightly evaluate the situation. Unfortunately, many of us judge by relative standards rather than God's standard. When we keep on comparing the result of the first Sunday to the second Sunday, we are missing the mark.
Kumbaga sa ano, hindi naman talaga yan ang kailangan nating malaman. Halimbawa, kapag thank you Lord, glory to God. Sabi nga natin kanina, medyo tag-ani sa Batangas, ano? Mga kapatid, kaluguran ka lang sabihin, glory to God. Ayun pong atin sa Bulacmin Church ay nagaganap po yung sinasabi ng Panginoon. Kung ilang silya ang dalhin mo diyan, siya kung pupunuin. Glory to God po, glory to God. Pero salamat sa pag-aaral na ito, kasi sinasabi dito, hindi yan natatapos sa ganoon. Napuno man ng silya, diyan sa church natin, hindi yan ang pinalin na gusto ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, after evangelization, dapat mayroong discipleship. Dapat magkameron sila ng malalim na relasyon sa ating Panginoon. Dapat sila ay maging tagapag-aral at ang susunod ay sila naman ay mangangaral. So this is a never-stop process of bringing souls to our Lord. So yun ang aking dagay ng iniisip. Kasi nga sabi naman kahit only 3 lamang ang magkatipon-tipon, ang importante andyan at nandyan ang ating Panginoon. Pero numbers matter also. Huwag lang kaliligtaan yung gusto ng Diyos sa mga tao na ito, no? Kailangan sila yung evangelize, kailangan sila yung disciple, kailangan sila yung later on yung tagapagturo din. Sa palagay kaya ninyo ay once in a while, naramdaman din ni Joshua na siya kinukongratulate ng ating Panginoon. Sa palagay kaya nyo, naramdaman kaya ni Joshua yun. Bilang tao siguro, baka para congratulations, Brother Rick, napuno ninyo ang ating fellowship. Parang naramdaman niya, no? Pero I think Joshua, hindi ito napapunta sa kanyang isipan man lamang. Kasi alam niya that the real test was yet to come. Alam niya na hindi yung sapat na ikaw ang naging leader ng pagkasakop ng mga kahariang ito. The unwise general will oversee the enemy's resources, katulad ng nangyari kay Solomon. And he will keep God's vision to himself. Halos hindi niya isi-share ito sa mga nasasakupan niya. Purihin ang Diyos. So yun ang mga katangian. Una, dapat siya ay may vision coming from the Lord. Dapat siya ay on top of the situation. At ang pangatlo, most importantly, yung nabanggit yung dalawa mga kapatid, he must keep his faith burning. Yung absolute trust in the Lord. Sa verse 6, kasama rin dito ang lupain ng mga taga-Sidon na naninirahan sa kaburulan ng Lebanon hanggang sa Misiporat Mayim. Pagdating ninyo roon, palalayasin kong lahat ang mga naninirahan doon. Yon. Palalayasin kong lahat ang mga naninirahan doon. Pinaniwalaan niya yon. Wala kayong gagawin, ako magpapalayas sa kanila. So, absolute trust, yun ang keyword. Sinabi ng Diyos, magaganap yan. Si Joshua, mga kapatid, ay mayroong time-tested na faith. Lalo tigid nung manalo sila sa Battle of Ai. Of course, doon sa round 2. Hindi na nagmaliw ang kanyang pananampalataya sa ating Panginoon. Bagamat once in a while, nasabi mo nga na medyo nervyos din si Joshua, no? Oo naman. Sa dami. Biro mong halos buong nasyon doon sa area na yon ay pinagtutulong-tulungan sila. He always believed in what the Lord says to him. He lived by faith and not by sight. When God says so then it is true. It is done. Pagka sinabi ng Diyos para sa Kanya, it is done. So, ito na po tayo, mga kapatid, at ito nga pong book of Joshua na to. As a matter of fact, the whole book sa scriptures, pag may nabanggit tungkol sa tao, it is nothing but their faithfulness, yung kanilang ginawang pagsunod. But all and everything, it's all about God. Amen. Okay? Mula sa plano hanggang sa sa execute noon, yung response lang natin ang atin. So, ang pang-apat, diniretso ko na ito ha, mga kapatid, at tayo ay magkameron na iba namang, at napakahalka kasi. So, pang-apat, he executes God's will to the letter. After this, makikita natin na talagang ito, hinati-hati niya, yung pinagbili sa kanya, to the letter. Para bagang last will and testament nga eh. So, he entrusts the inheritance, he divide, o pinamahagi niya, according na rin sa word ng ating Panginoon. So, ang keyword ay ipamahagi. So, alin ba ang kanyang ipinamahagi? And how did he execute the will of the Lord? Ang una niyang pinamahagi,
at ito makita pa natin hanggang sa papunta pa doon sa chapters hanggang 22. Of course, yung physical na land, hinati nito ayon sa pagkakasabi ng Diyos tungkol sa mga boundaries. Ano sabi rito? Ipamahagi mo ngayon ang lupain ito sa 9 lipi at sa kalahati sa lipi ni Manasseh. Verse 7 yan, nun, Joshua 13. Ipamahagi. Nilagyan ng boundaries. Ang mga lipi ni Ruben, Gad at ng kalahati ng lipi ni Manasseh ay binigyan na ni Moses ng kanilang lupain sa gawing silangan ng Hordan. Sa cloud nito'y mula sa Aser, Arawir, ito ang Sakop, na nasa tabi ng kapatagan ng Arnon at mula sa bayang nasa gitna ng Libis patungo sa Hilaga kasama ang mga matataas na kapatagan ng Medidba hanggang sa Dibon. Sa cloud rin ang lahat ng lungsod sa nasakop ni Haring Sihon, ang mga Amoreyo na nakatira sa Hasbon, tuloy sa hangganan ng Amon. Sakop pa rin ang Gilead, ang lupain ng mga Jesureyo at ang mga Makateo, ang kabundukan ng Hermon at ang buong Basnan hanggang sa Lika. Sakop din ang kaharian ni Og, na hari ng Astarot at Edrei. Ang haring ito ang kaisa-isang nalalabi sa lahi ng mahigante at tinalo ni Moses at pinalaya sa lupaing iyon. So, sakop, saklaw, sinabi. Anong ginawa dito ni Joshua? Isinulat kung paano hatiin. Ganong katapat siya kung paano paghahatiin ito. Pero hindi lamang yan, mga kapatid, kasi actually, yung mga paghati-hating ito, 12 ang angka ni Israel. Pero meron itong isa, alam naman natin ito, yung angka ni Levi. Wala siyang ibinigay na anumang, titled property. Pero napakahalaga na ibinigay sa kanya. Sa Joshua 13:33, but to the tribe of Levi, Moses gave no inheritance. The Lord God of Israel is their inheritance, just as He said to them. So ito po siya, mga kapatid. Hindi lamang ito pera o lupa, kundi yung higit na mas mahalaga, yung inheritance that is God Himself. And this reminds us of 1 Peter 2:9. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Mga kapatid, kung wala man tayong natanggap na mana o wala ang ating record doon sa Kanaan na area na yon, tayo magpasalamat kasi ang higit na mas mahalagang mana sa atin ay si Kristo Jesus. Again, so thank you, Lord. So, ito yung ginawa ni Joshua. At yun yung ang ginawa niya, draw lots niya. Draw lots. Kasi we all know that hindi lahat ng property may kanya-kanyang equal description, equal quality, no? Frontage, nasa sulok yung iba, tabi ng ilog, tabi ng dagat. So mahirap na, ito sa iyo, mahirap yan. Magkakameron ng silusan. As a matter of fact, that is the purpose. Huwag magkameron ng argument. Ang ginawa niya, raffle. Meron pala ako isang lesson na natagpuan mo doon sa akin tatay. Mga kapatid, baka kayo may mga paghahati-hatian dyan, ha? Itong lesson na ito, napakaganda rin nating habulin o gayahin. Yung tatay ko naman, iba, Brother Mar. Yung tatay ko, ang ginawa, ibenta nyo, paghati-hatian nyo yung pera, parehas yan. Abay, isa nga naman, wala nag-isip kung, bakit itong akin nasa likod, bakit itong akin nasa harapan. So again, lupa ang ibinigay. Pero over and above, kalakip nito yung responsibility. Yon ang matindi doon. Na ang ibig sabihin ay, nang ibigay sa kanila yung bawat lupang ini-assign, mga kapatid, kaakip noon na sila naging steward of the possession and the person. Katulad halimbawa ng mga Rebonites would be responsible to finish eliminating the enemy from their land. In order for this to happen, the people of the Reubenite tribe would need to possess a faith like Joshua. At ganito rin ang nangyari doon sa mga Gadites, sa Jodahites, Benjaminites. So yung mga Gad, mga angkan ni Huda, mga angkan ni Benjamin. Each tribe would need to have their vision that propels them to allow God's word to steer their decision.
Hindi pwedeng again sandalan ang mga nagdaang tagumpay. Tagumpay sa Jericho, sa Hai, yung pagkalupig nila sa 31 mga hari. Bawat isang tribo, upon receiving the land, all of a sudden became responsible for using that land in a way that pleases God. This reminds us of yung bang parable of the talents, no, sa Matthew 25. Kaagad ginamit nila, kanilang inaksyonan yung privilege na binigay sa kanila. So again, for every privileges is a responsibility. For every privilege is a responsibility. So in conclusion, yan mga kapatid, matatapos na tayo. Lagi nang may reward kapag kayo namuhay na mayroong pagsunod sa ating Panginoon. Meron laging reward ang ikaw ay faithful, especially if you are fruitful. At ang reward na ito ay nakadeposito sa atin. And this is reserved in the future kung hindi man yun natin matanggap. Nag-isip po ba kayo kung anong ipamamanan natin sa ating mga anak? Kung nag-isip po kayo, go ahead. Ba't hindi pa maputi ang ating buhok? Let's draw the pattern dito sa lesson natin ito. Kay Joshua, ang ginawa niyang pattern dito ay they claim, they conquer, and then they divide. Yun ang isa natin pwedeng maiuwi. May oras pa hanggang hindi pa nga puti ang ating buhok. But still, mga kapatid, huwag aalisin sa isipan, the greatest inheritance any of us may live on this earth is to pass on Jesus. Ang ating Jesus, ang isang napakagandang pamana, wala nang iiba pa. The eternal inheritance to future generation. And this is what Jesus gives us. He is our inheritance now and always. Again, may challenge po sa atin kasi lahat ng pagtuturo ay lagi nang merong spiritual equivalent, parallel. So, here is also a message on spiritual victory. Spiritual victory, dapat merong kagampanan, merong ka 100%. So, as we have looked at Joshua, we have seen that gaining the whole land has certain applications to our lives within the kingdom of God. Number one is this. We have to gain complete holiness. Kasi sabi niya, be holy for I am holy. Yes, huwag susukuan yon. Bagamat hindi to 100% ito yung magaganap. Sapagkat kinakailangan ng mundong ito, kinakailangan na mga ambassadors of Christ ay makita si Kristo sa kanila. At makikita lamang yan kung merong holiness. We are to devote ourselves to completely fulfill the Great Commission. Hindi ito dapat basta pinababayaan na ganyan na para sa mga preacher, sa mga pastor, lahat tayo mga kapatid. And as a matter of fact, bagamat sasabihin natin na hindi yan ang linya ko, then nag-pray ka. May pangako ang Diyos sa ating lahat. John 15:16. Wala akong alam na 100% ay nag-submit sa ganitong mission, including myself. Sa totoo, nag-isip ako, ayaw ko. So, kailangan ako mag-pray, ma-convince kung paano. Light verse ang binigay sa akin ni Lord. John 15:16. Hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo, tumirang, upang kayo humayo at mamunga at ang bunga nyo'y tatagal. Sa gayon, yun ang ating laging kailangan. Ano man ang hiling nyo sa aking amang sa aking pangalan, ay bibigay ko sa inyo. So mga kapatid, tayo ay pinili at ang inintay yung ating response. God has commanded us to conquer the land. We can stay on the sideline as we mature. But sooner or later, you must realize that you yourself now have to make a difference in what happens through your life. Again, mga kapatid, pwedeng mabuhay victoriously even sa ating pagtanda. Sundin natin ang mga halimbawang ipinakita ng Diyos sa buhay ni Joshua. Again and again, in Jesus' name we pray, this is Lord for your glory. Amen. Amen. Ayan, ako. May mga birthday pa nga pala. Gamuntik nang nakalimutan. Brother Rick, sige nga. Happy birthday mga kapatid. Sa araw na ito, ang mga may birthday is sina Brother Andrew de Guzman, Brother Ramon Gelido, Brother Mark Anthony Aranda, at si Sister Bea Cabral. Amen. Happy birthday po mga kapatid. Bea Enjoy Cabral, your Andrew day. de Guzman. Happy birthday, Brother Mon Helido.
Brother Mark Anthony Aranda, happy birthday to you. Thank you, Lord. Thank Birthday you, po. Lord. Happy birthday sa lahat. Happy birthday. Happy, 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 happy. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! May the good Lord bless you. May the Lord's light shine upon you. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Thank you, Lord. Hallelujah. Happy birthday. Happy birthday, mga kapatid. Yung pala ang sinasabi na sabi ni Sister Rita Manggao, para daw may langgam na nagalaw na ganon. Ano nga ba yung nagalaw na ganon? Si Brother Bob. Ang ganda ng pagkakasayaw niya, Praise the Lord. Brother Bong, sa ka man naroon, nagpapasaya lang at natutuwa ako kay gamit na gamit ni Lord sa skill, talent na binigay sa iyo. So ano pa, Brother Rick? Ano pa ang ating susunod? Song of the Week. Song of the Week. Is this a repeated song o paano ba to? Repeat song. A repeat song. Sige po. Mga kapatid, let's see this. Let's welcome, let's hear the song for the week na Amen. Tuloy-tuloy ang pagpapala, bibigay upang sumagana. Pagpapala ng Diyos, di mawawala, magaganap sa'yo. Tuloy-tuloy ang pagpapala, bibigay upang sumagana. Pagpapala ng Diyos, di mawawala, magaganap sa'yo. Pangako niya. Magtiwala ka lang, magtiwala ka lang. Ibibigay sa'yo lahat ng kailangan mo. Maniwala ka lang, magtiwala ka lang. Ibibigay ng Diyos pagpapala mo. Tuloy-tuloy ang pagpapala, bibigay upang sumagana. Pagpapala ng Diyos, di mawawala, magaganap sa'yo. Tuloy-tuloy ang pagpapala, bibigay upang sumagana. Pagpapala ng Diyos, di mawawala, magaganap sa'yo. Pangako niya. Magtiwala ka lang, magtiwala ka lang. Ibibigay sa'yo lahat ng kailangan mo. Maniwala ka lang, magtiwala ka lang. Ibibigay ng Diyos pagpapala mo. At buhat sa kayamanan na hindi mauubos, ibibigay niya ang iyong kailangan. Sa pamamagitan ni Kristo Jesus, lahat ng nais niya'y magaganap. Magtiwala ka lang, magtiwala ka lang. Ibibigay sa'yo lahat ng kailangan mo. Maniwala ka
ka lang, magtiwala ka lang. Ibibigay ng Diyos pagpapala mo. Ibibigay ng Diyos pagpapala mo. Ibibigay ng Diyos pagpapala mo. Amen, amen. Yan po ang bagong awitin na kaloob ni Lord sa ating kapatid na si Brother Jeff Borja at inamit naman ng ating kapatid na si Brother Jeremy Abena. Punta tayo naman doon sa mga answer tugon doon sa question, ano? So, doon sa Isaiah 62 verse 4, nagkataon at iba't iba po ang version at we must consider all of them. Ang sabi dito ay kaligayahan ng Diyos o kinasal sa Diyos. Hephzibah. Iba't iba ho kasi version nito eh. So, ang sagot doon ay kaligayahan ng Diyos o kinasal sa Diyos. Yon ang unang sagot sa unang tanong. At sa pangalawa naman, double honor, dobleng parangal sa Isaiah 16 verse 7. Double honor, dobleng parangal. So, let's, ikot na tayo sa will of blessing natin. Thank you, Lord. Congratulations. Happy. Ayan. See you, Sister Jamie. Inday Jemmy. Punta kami sa Bohol. Praise the Lord anytime. Again, this time naman, Brother Rick yan? Ang Bible reading po natin, day 237. Ito po ay matatagpuan sa Isaiah 63 and 64, Hebrews 13, at sa Psalms 100. Screenshot na po tayo mga kapatid para Day po huwag 237 na, no? makalimutan. Praise the Lord. Ayan. Screenshot. Isaiah 63, 64, Hebrews 13, Psalms and Psalms 100. Praise the Lord. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. So, mga kapatid, practically, thank you, Lord na tayo, ha? At meron ka bang gustong sabihin, parting words para sa mga kapatiran? Siguro po, magko-condolence lang ako kay Brother Jojo. Jojo. Yan. Jojo Rosilio. Namatay po kasi yung tatay niya. I see. So, condolence po sa buong pamilya. At peace sa lahat na, sa Brother Rick, ikaw. Manatili po tayong nakatutok sa GMJ para po sa mensahe ni Lord sa atin araw-araw. Amen. Salamat po at patuloy po magbasa ng Bible Thank para you, mas Lord. makilala natin sila. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Amen. Paggamit tayo sa Diyos, mga kapatid, sa namang pamamaraan. Kasi hindi pa tapos ang Diyos sa atin sa pagpapala niya, kaya hindi pa rin tayo dapat tapos na maglingkod sa Kanya. So, sumayin niyo ang kapayapaan, sumayin niyo ang pagpapala ng Diyos, provision, protection, yung Kanyang intercession, lalo po doon sa fruit of the Holy Spirit. Sa pangalan ng Jesus, all for your glory, Ama. Again, in Jesus' name, Amen. Amen. God bless us Babayu, all. babayu, babayu. God bless Bye. us God all. bless. God bless. Thank you. Second Timothy 2:2. Hallelujah.